Hala, dapat agparebandak mo to tapno pumintasa mo. Kababain no kita kami kini Pepe ko. Ma, agparebandak. Kaya pumayta, gastos la data mo. Apay ko, tangko mga dawaton kinyayo. Adalata mo kwartak Pag alam ko maaber, agdawat ka kini amam. Pag iskwelam lata ko man, mas may mayat pay. Ma, wala ka bang pangarap na makita akong masaya? Mabalinak mo latag eskwela nga nakareband Ado amom si kamayta. Imbag pa'y nantilo siya na ta iyutangan na tay pagragsakan tay anak na. Ngamta kay nga. Ingkagaplay kinya na nga inang mo, taga agpada kay mga bisyosa. Hana mga baga-bagaan iti kastatanuhang nga siyak tinagbaling nga inam ko ma, nabayag ako mga napistain. Tanga. Ma, uray sino ti agbaling nga inang kukumakas pangariganhan na mga ipalubos nga mapistin aktibisain. Data ti paglaingam, data panagsungsumba mo, nalaing ka launay. Basta siya ka pa nalatag pareban. Bahala ka ti biyag mo. A few moments later. Wow, ang ganda talaga ng hair ko. I love the color. Bagay ko pa. Sapay ko mata-matawa mo ni bebe ko dati baro nga rebonded hair ko. Ma, sino ka? Ma, it's me, Maita. Nagpa-change color na klangkin. Nagpa-haircut tapos nagpa-rebond. Awan ti anak ko nga Maita. Talaga ba ma? Apay talaga nga napang ka nagpa-rebond aya. Tapos, aginumudom ka ti asen. Mayat data nga galad mo. Don't worry ma, adda pa'y kwartak saka adda ti nagalak talaga ti kwarta nga pinagpareban ko. Nagalam ko ma, ate ni ma, nagay ayam magti 1xbet. Iso nga nagkakwarta na. Kasano ata? Kastoy ni ma. Gusto nyo bang magkapera kagaya ko? Ano pang hinihintay nyo? Maglaro na at magkapera sa 1xbet. Nasa comment section ng link. Dito, pwede kang makakuha up to 7,000 bonus sa unang cash-in mo. Para mag-register, pilapan lang ang lahat ng ito. At ilagay ang promo code na MAITA. At isave ang Gmail at password. Para mag-cash in, i-click lang ang deposit. Dito, marami kang pwedeng pagpilian. May GCash, Payment Center at Bank. At para mag-withdraw, i-click lang ang Withdraw Funds. Dito, available pa rin ang e-wallet at bank. Paano nga ba kumita at maglaro? I-click lang ang menu at dito, marami kang pwedeng pagpilian. At sa halagang 20 pesos, maaari kang manalo ng limpak-limpak na salapi. So, ano pang hinihintay nyo? Maglaro na at makapag-cash out ng ganitong karaming pera. Isogi ayam kamutan matapno agkakwarta kamo tapno da pagbayad mo tay lending mo no ka. Sige, ikuha na nga ruta agi ayam mo.